ako ng pork with broccoli and aubergine. At saka nilagyan ko siya ng toyo. Kaya kain tayo. Ano lang siya, my lunch. Yeah, you know. Tapos, film ko siya kaya makikita niyo kung ano yung niluto ko. Tapos, Sprite lang. Kain tayo guys. Kuha lang ako kutsara. Yan. Kain tayo ng lunch. Gusto ko tong ano, sabaw. Masabaw, masabaw. Para siyang ano, para siyang adobo. Ano nga sa ko? Kain tayo guys. Gusto niyo ba? Ang sarap magkamay. Masarap yung talong. Ang bilis lang niya lutuin. Masarap siya. At saka, mainit pa. Nakaluto lang niya talaga. Hindi ako masyadong nagluluto ng maraming ulam kapag namumukbang ako kasi ako lang naman kakain ng mga ganito kaya syempre pag ako lang kakain, edi ako lang din yung ubos. Gusto ko yung taba ng ng baboy. Ayan o. Ayan o. Sarap-sarap.
May bisita ako. Broccoli, guys. Sabi ng asawa ko, mag-bike ride daw kami kasi hindi umuulan, kasi allowed kami dito lumabas 1 beses isang araw. So sabi ko, magmukbang muna ako bago exercise. Diba? Parang tagal-tagal ko na din hindi nakakain ng vegetables Talong. Tapos para malaman nyo kung paano ko siya niluto, panoorin nyo Upload ko pagkatapos ko nito. Pagkatapos ko ma-upload pa. Simple lang talaga siya. Chalap. Sarap niya. Ayun, taba ng pork. Guys, itry nyo siya iluto kung meron kayong mga ingredients. At saka pwede nyo naman siyang i-alternate ng kahit ano na vegetables. Ang bilis niya talaga lutuin. I-upload ko yung paano ko siya niluto. Kaya subukan nyo. Kasi ang sarap niya talaga. Para siyang adobong baboy na nilagyan lang ng vegetables. At saka, of course, kailangan nyo ng rice, diba? Kasi rice is life. Kaya, thank you for watching, guys. And
Thank you very much sa mga suporta nyo. Thank you talaga. So please do not forget to like and to subscribe. And please, pakishare na lang po yung video ko. Thank you very much. Bye guys!